Hey guys! Welcome back to our channel! So ngayon tayo na may magluluto ng Pocherong Ilonggo. So ang gagawin po natin ay ipiprito yung taba ng baboy at ito yung gagawin nating mantika na siya namang igigisa natin sa ating mga ingredients. So ngayon, lalagyan na po natin siya ng asin at konting patis. Once na malapit na siyang matuyo or maiga, so lalagyan na po natin siya ng tubig and then ilipat po natin siya sa malaking lagayan para pakuluan at saka palambutin. So ayan, malambot na po yung ating karne ng baboy. Pwede na po nating ilagay ang ating saging. And then pag medyo malambot na, so ilalagay po natin ang ating repolyo.
Ayan guys, ang bango na po niya. Nabe-blend po yung amoy ng saging at saka yung ating siling haba. So guys, ito na po yung ating Potcherong Ilonggo. So thank you for watching. Hope to see you guys in our next videos.